Favorite ko po talaga tong book na isinulat niyo. Ang ganda po eh. Mami! May naisip ako, Mami. Ano yung naisip ko? Gawa po tayo ng costume ni Grand the Alien. Sinong magsusuot? Sino pa nga po, Eddie? Si Daddy. There's no such thing as alien. You're doing this for the fourth time. Hindi pa ba kayo nagsasawa? Hanggang ngayon parang hindi niya ako tanggap pinapasawa mo. Wala naman siya magagawa dun eh. Dapat intindihin niya yun. Maraming salamat nga pala sa inyong lahat at nagpunta kayo rito bago kami ikasaluli ni Catherine. Pamilya na po ang turing namin sa inyo kaya mahalaga po na nandito kayo sa special na okasyon na to. This is to welcome a dear friend. Carlos, darling. Pinangako ni Venus na pahihiramin tayo ng mga lupa niya to produce more crops. Cheers! Cheers! To our partnership. Alam mo kung anong kasalanan ng pamilya nyo sa pamilya ko, hindi ba? Sarang na mahiling ni tatay eh. Ibigay yung lupang karapat-dapat para sa amin. Pero anong ginawa ng tatay niya? Pinatay niya yung tatay ko! Ibabamon ko ang pangalan natin. And just like I promised you, Dad, sisingilin ko si Tita Noma sa pandarayang ginawa niya sa'yo. Mami, hindi naman po pala galit si Daddy, kaya huwag na po kayo magalit sa kanya. Eh, sa tingin niyo ba kung galit ako, sasama ako sa inyo? Eddie! Set! Go! Abulin niyo ako! Nakikiusap ako sa inyo, umalis na kayo dito. At bakit kami aalis dito? Kami ang may-ari na lupa ito! Catherine! Mami! Nova, what's going on? It's Catherine. This is unbelievable. Magkakasama lang tayo the other day. I'm so sorry for your loss. Andito lang ako if you need anything, okay? Daddy! Punta natin si Mami! Nandito si Mami, oh! Punta natin! Samahan mo ako! Dali na! Tama na! Ate! Ito ay... Ako na! Sasamahan ka kay Mami mo. Bro, nakakabigla. My sincerest apologies and condolences. Bakit ganun, pare? For many years, I wanted to have a wife. Sandali lang kami ni Catherine. Binawi siya kaagad sa akin. Naging mabuting kaibigan din sa akin si Catherine. I'm really sorry. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya siya makita, pare. Gusto ko siyang naaalala ng ngiti. Masaya. Ang buhay na buhay. Where's Puti? Ba't gano'n si Daddy? Parang ayaw niya makita si Mommy. Hindi naman siguro sa ayaw, pero siguro hindi niya carry. Truth. At saka, hurt din yung Daddy mo for sure. Oo nga eh, ako nga nakakatiwala at saka kaibigan na. Sobrang nasasaktan na ako eh. Ano ba kaya si Daddy mo? Di ba? Hurt din naman po ako ah, pero gusto ko pong tignan si Mommy. Mami ko po siya eh. Ito, ang dala. Thank you. Nandito po ba si Miss Venus Del Rosario? Yes, I'm Venus Del Rosario. How can I help you? SPO1 Generoso po. Kami po ang investigador na na-assign sa kaso ng mga biktima. Galing na po kami sa bahay niyo at sabi nga ng katiwala niyo na nandito raw po kayo. Well, I am a family friend. So, natural lang na nandito ako para makiramay. May mga ilang katanungan lang po sana kami sa inyo. Let me just stop you right there. I won't answer any of your questions hanggat wala pa yung lawyer ko. Yun yung advice niya sa akin. And I just spoke with her. She should be on the way by now. Pero kayo po bang may-ari ng lupang pinatitirikan ng bahay ng biktima, si Norberto Coronel? Are you deaf? Hindi mo ba ako narinig? I just said, hi, attorneys! Just in time. My sincerest condolences, Mr. Soriano. Thank you, sir. This is my lawyer, Attorney Era Simmons. Attorney, sila yung nag-iimbestiga sa kaso. Attorney Simmons, tinatanong ko lang po si Miss Del Rosario kung siya ang may-ari ng lupang kinatitirikan ng bahay ni Norberto Coronel. Tama po ba? Yes, siya nga po. Dito mo nalagay yan. Nangaalala ko si Mang Bert. Nangahabol ang itap yun pag nalalasing. Ako muntik na akong tagay nun. Pinakuan kasi ng lungkot si Mang Berto. Sabi ko nga sa kanya eh, pumunta na lang siya dun sa kapatid niya sa Maynila. Para kahit pa paano may pamilya siya. Miss Del Rosario, kilala niyo po ang biktima? No, not personally. Si attorney nakikipag-usap sa mga squatters sa properties. Attorney, kailan niyo huling nakausap ang biktima? Nung isang buwan pa po. Ano pong napag-usapan? Pinahatid ko lang yung mensahe ni Miss Venus. And actually, we offered a reasonable amount para nisanin niya yung property. Kaso, tumanggi si Mang Berto. Bakit po kaya siya tumanggi? Well, ayaw niya umalis dun sa lugar na yon. And actually, tinakot niya pa ako na gagamitan niya daw ako ng dahas kung ipagpipilitan ko pa. Ayun naman, parang hindi pa kayo sanay kang Mang Berto. Alam niyo, kaya siya nandito kasi gusto niyang makuha yung lupang sinasaka niya. Baka naman pala may kinalaman yung Venus na yan sa pagkamatay ni Mang Berto. Ang property niyo mismo ang motibo. Pinipilit niyong umalis ang biktima at nang hindi pumayag, posibleng nagamitan ng dahas. Are you trying to say na ako yung nagpapatay kay Norberto? Miss Venus, let me handle this. No, attorney. How could you even think that? Kailangan ko yung property ko, yes. Pero para pumatay ng tao just to get it? No way! Hindi ko magagawa yun. Mana-mana lang yan. Di ba, pinatay ng tatay ni Venus. Yung tatay ni Ma'am Catherine. Mukhang may yaman talaga. Shh! Magsalita si Aris. Hindi naman lahat ng mayaman ay masasamang tao. Bakit si Sir Carlos? Si Ma'am Catherine? Mababait. Di ba parang pamilya ni turing nila sa atin? Okay. Tapos, basta binaril na lang. Ma'am Catherine. Anong kunik nun, ha? Pagpatay kay Mang Berto. Sige nga. Hindi naman yata tama yung ginawa nila kay Mang Berto. Sana lang talaga, nabigyan agad ng hustisya yung pagkamatay ni Mang Catherine. Bufel, my loves. Ano? Gamitin mo kaya yung ano, third eye mo. Oo. May third eye to eh. Baka nakikita mo yung kaluluwa ni Ma'am Catherine. Ha? Tanungin mo kung sino pumatay sa kanila ni Mang Berto. Sige na. Baka nandito. Maraming salamat po sa oras na, Miss Del Rosario. We need to talk, attorney. Let's go. Mr. Soriano, patuloy po naming iimbestigahan ang koneksyon ng dalawang krimen ito. Kung sakaling may maalala kayo tungkol sa suspect, any distinguishing marks, ipaalam nyo lang sa amin. Gawin ninyo ho ang lahat na makakaya ninyo para mahanap yung pumatay sa aking asawa. Pananagutan niya to. Makakaasa po kayo. Salamat po. Nova. Ay, Good evening po, Ma'am Venus. Nasa pool po. Ay, ayaw pong paistorbo. Ma'am. Shut it, Karen. Hindi ba sinabi ko sa'yo, takutin ng squatter doon para umalis na sa Loa Pilipinas? Bakit hindi gawin? Inunahan ko lang siya. Tatagayin niya ako. Eh, bakit pati si Catherine dinamay mo? Madam, nakita niya ang lahat. Nakita niya nangyari. Nakilala niya ako. Takot ako. Ama, may sumbong niya ako sa mga pulis eh. Ayoko makulong. Talaga makukulong kasi ginawa mo. Susumbong mo ako. Kasi sinabi mo sa mga pulisyan, nasabihin ko sa'yo ng totoo. Ikaw nagpapatay kay Norberto. Kinatakot mo ba ako, ha? Tita! Oh! Tita, what's going on? Yes. What's going on? Tinatakot ka ba ng lalaking to, ha? Hindi. It's just a tao sa farm. Pinaniliwanag ko yan sa kanya isang issue. Eh, pero paalis na rin siya. Sige, papi, pinakiti mo. Sige na, go. Eh, kanina ka pa ba? Are you sure you're okay? Kanina ka pang 10 minutes away. Maybe there's something you want to share with me. No. Don't worry. Mahirap lang siyempre magpaliwanag sa mga bobo. No. What you got there? Package? Oh, these are just some samples for the organic tea business I'm starting. They're actually for you. Oh, yeah, really? Oh, thank you. They will help calm your nerves. Huh? Di ba, you should be resting. Dahil makikipagdidin ka. Wow, lemon ginger. Ayon sa salita ng Diyos, sino man tumanggap sa kanyang anak bilang Panginoon at tagapagligtas ay tumanggap na rin ng buhay na walang hanggan sa piling niya. Rest assured that our beloved Catherine is already in His presence. Inaanyayahan ko po ang mga nagmamahal kay Catherine to pay their final respects. Mami, wala na umalis! Bakit naiwan mo kami? Sino kasi makuwapay? Sino maglilit sa akin ang story? Mami, bumalik ka na. Huwag mo akong iwan. Mami, miss kita, Mami. Mami, bumalik ka na. Gumising ka, Mami. Mami! Mami! Mami, bumalik. Bawal ka, Mami! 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 way. Tess. Boy. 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 Tess. Okay. Tess. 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 Happy birthday to you! Happy birthday niyo, boss! Happy birthday, Daddy! Happy birthday, son! Oh, make a wish and blow your candle. Ma, ano kayo naghanda? Siyempre, birthday mo eh. Dapat i-celebrate. You've been through a lot, sweetheart. I've been through a lot, Ma. There's nothing to celebrate. Ito yung araw na dapat magpakasalawa kay Catherine. My birthday will never be the same. Wala na si Catherine. Hindi siya kapatid. See it, though. Hindi naman sa ayaw. Siyempre, masakit yung ulo. May hangover. Ganun talaga pag umiinom. Lalaman mo din yun. Nandito ko si Mami. Siguro, hindi siya maglalasing. Hindi sasakit ulo niya. Tsaka ihatid niya pa ako sa school. Sus! Sputnik mo ah! Magtsagaan mo na yun kahit amoy lupa yun. Tara na, tara na! Halika na, ayusin kasuhin na kita. Oy! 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 Hindi bali na lang. Don't worry. Tahan na, wag ka na umiyak. Sina JM po kasi. Nawa po nila ito, inakaw nila itong notebook ko. Tapos sinihar pa nila eh. Okay muna. Nakipag-away ka dahil sa notebook? Eh, notes po ito sa akin ni Mami. Remembrance niya po ito eh. Kahit na. Alam mo, dapat hindi mo na lang sila pinatulan. Dapat yung pinabayaan mo na lang. Carlos, binubuli ang anak mo sa school, ano? Alam ka namang hindi niya labanan. Ma, dapat ba lahat ng bagay? Paglaban, dapat ba lahat ng bagay? Makipag-away ka? Malaki na yan. You know, he should learn how to cope. Paano niya malalaman yun? When you're not even there for him. Ako pa nga tinawagan ng teacher dahil hindi ka sumasagot dyan sa cellphone mo. And look at you. May hangover ka na naman. Mabuti pa, hindi ko napapapasukin tong apo ko sa eskwelahan. Dito na lang siya, home study. Ma, hindi magagawin yan. Hindi mag-home study yan. Paano matututo yung bata kung mag-homeschool yan? Dapat matuto siya. Kailan pa matututo yan? Daddy, bakit medyo po kasi mag-its eh? Kung nandito lang po si Mami, maiintindihan niya ako. Magtatanggal niya po ako kina lahat sa JM. Doy, wala na dito, Mami. Wala na siya. Ako po siya makita ulit. Gusto mo bumalik yung Mami ko eh. Yan ang dahilan kung bakit ka nai-in trouble. Dahil lahat ng gusto mo dapat mangyari. Carlos, huwag ng paggalitan ng anak mo. Ma, hindi ko pinagagalitan yung anak ko. Pinangangaralan ko siya. Paano matututay ang bata? Sino-spoil ninyo? O, kita ninyo, o. Hindi naman po ako spoiled, Brat eh. Hindi ka spoiled, Brat. Anong tawag mo sa sarili mo? Ano yung ginagawa mo? Ikaw itong may gustong magdala ng gamit sa eskwelahan. Pagkatapos pag may nangyari, hindi mo alam ang gagawin mo. Ayaw mo pumasok, di ba? Ikaw itong nangyaya sa mami mo na mag-bike tayo, pero alam mo namang hindi kami okay sa ano nangyari sa mami mo. Wala na mami mo, namatay na siya! Sinisisi mo ba ang apo ko? Uy, Doy! Ikaw talaga? Doy! Pinagsisisihan mo na hindi kayo nagkaayos. Hindi man lang kami nakapag-usap. Tapos binaril pa siyang gago na yun. Bad trip talaga yung kriminal na yun. Galing magtago. Sino kaya talagang pumatay kay Mang Berto? It's no secret how I've always felt about your son. Pero sa pinapakita na ngayon, is it really worth it na ituloy natin ang partnership na to? Hindi niya naman babasa sa akin to eh. Wala na po siya eh. Si Daddy po. Lagi namang galit. Ayun o. Ano yan? Diyan, nalitap-tap. At huwag mo rin siya nang isipin na wala ng mami mo. Andyan lang siya. She's up there. Watching over you like a guardian angel.